hangin na. Nasaan? Wala na doon? Wala na. Yung meron doon yung sumisan sa akin na nasa inyo. Doon, kunin nyo na lang. Parang sobra-sobra. Baka na po So ayun mga kakwela, no? At saka hindi naasan dahilan na nagtataka kami dahil pinamigay po namin na istabis nasa 35 lang. Pero yun, sumobra pa po na halos nasa 10. Sumobra ng 10 yung tao na may hawak na stop. Yun ay, inaasar ako dito ni Nathan. Dahil po pinairo lang kanyang katangahan. Wala, isang mabiyayang araw po sa ating lahat at ako nga po pala si Jay Guevara, isang charity vlogger dito sa Taguig. So yan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe nyo na aming mga YouTube channel at buong trio ko ilan nandiyan sa description ng kanilang mga link. So yun nga po pala, no, kasi kanina namigay na po kami ng stub ni Tito Oslek na para ipamimigay dito sa mga kababayan namin dito sa may Santa Ana, dito sa may Pulong Candy 1, 2, 3. Pero iniisa-isa ko lang bawat iskinita, no. So ngayon nakapamigay po kami ng stub na nasa 30, bali 30 pamilya ang nabigyan namin. So ngayon dapat maging 30 balot din yun o 35 na balot din yung bigas na ipamimigay namin. Abangan nyo, panoorin nyo na lang po pala dun sa channel ni Tito Slick yung pamimigay namin ng stub kanina. Sobrang lang, pinagkaguluhan tayo dun. Ang daming tao. So ngayon mamimili kami ng bigas para may repack na kasi mamayang alas 4 ng hapon ay pamimigay na natin yan sa mga kababayan natin dito na meron mga stub. Yan. Salamat. Ano ulit yung kariton? Wala tutupo. Okay lang. Hindi, 5 kilo. Ano yung pamimigay natin doon sa tahimik namin? Lupa ako. Parang maasal. Pero ano yung kariton ko? Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood.
pamilya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa, pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya, harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magnilingning, basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin, kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na siya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na naibang araw na siya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na Ayun na po mga kakuwela, mga kabiyaya, mga naripak natin. Bali, nasa 36 na balot po yan. Yan, siguro ano yan, mga 5 kilo. So, anong hindi na mas matagal mag-repack pag may timbangan, takal-takal na lang po ang ginawa namin. So yan, salamat po sa Team Beehive na nagpadala ng 7,000 para ipamigay dito sa mga kababayan ko dito sa Taguig. Yan, salamat po. Kasi nga, nakatulog ako. Ano niya para sa susunod? O para sa susunod, hindi na ako mamimigay. Hanapin ko lang sa na lang ako doon. Tignan nyo na lang ha. Ayan nyo. Hindi ko na nilagyan ng grocery, bigas na lang. Bakit hindi na niya bagong sulpo yung tabi mo sunod? Bibigyan pa ulit kayo. Ito yung paano ang hindi ko na. Nanay, ano yan? Ano ba naman yun? Gagawin nyo yung ano nyo. Para sa susunod. Ito kasi isa-isahin ko yung mga... Very, very good. Very, very good. Isa-isahin ko yung ano yung... skill. Pinigas ko na lang lahat para magsa. Dalawa. Ayun pala, yung lagi kasama. Yun na yun, tabi niyan para sa susunod. Parang hindi na ako mamimili doon sa amin na lang. Sana bukas ko. Talaga. God bless po. Salamat po. Suspect na lang po para sa susunod. Ano yung blessing? Ito na muna na sa susunod. Sige, sa cliente. Para sa susunod. Kulang ata. Hindi, sabi niyo lang yan tayo. Di ba wala po para sa susunod? Huwag niyo lang pa sa Xerox ha. Marami, pwede. Marami. Ang po ngayon, hawakan niyo para sa susunod. Hindi, hawakan niyo lang yan. Ano niyo po para Para sa susunod, hindi na ako mamimili. Sunod naman sa pulong ko. Ang dalawa ba?
Kami pa. Konti na nga natin. Sabi nila lang yan ay. Sabi nila lang yan para sa susunod. Magsasabi na lang ako dito. Sabi nila lang yan ay. Si John. Asan? Asan? Kulangin na. Asan? Wala na doon? Wala na. Yung meron doon yung may isang sa akin nandun sa inom. Doon, kunin nyo na lang. Ikaw na lang kumuha doon. Ay, naku, may grocery. Hindi, pero mas marami bigas yan. Wait ako ah. Ilan? Apat? Ilan po? Shoutout po kay Jonah. Shoutout po kay Jonah. Ayun po si Jonah. Parang sobra-sobra. Baka na po hindi na pero. Ilan nabigay mo? 14 mo? Nabawasan nyo na yun. Nabawasan. 36 yung kanina. Hindi kumuha. Wala na sa amin, kailangan daw. Dalawa yan, kuya. Meron doon. Kunin nyo na nga lang yun doon. Ando na si Ian. Pause ko muna. Pause muna natin. Kuya, si birthday. So ngayon mga kakwela, no? At saka hindi naasan dahilan na nagtataka kami dahil pinamigay po namin na isabis nasa 35 lang. Pero yun, sumobra pa po na halos nasa 10. Sumobra ng 10 yung tao na may hawak na stop. Eh nga lang, mali namin kasi hindi namin pinupunit yung pinupunitan yung stop na binibigay namin. Binabalik namin sa kanila para kako, sa susunod hindi na ako magbibigay ng stop sa kanila. So ito, bumili kami nila Tito Osli kulit na isang sako. Para bali pang 4 na sakong bigas na po yan. Para hindi naman po nakakahiya dun sa mga natira. So, bali, nasa 8 pa yun nandun kaya yan, maglalagay ulit kami. Ay, ito muna. Bigyan mo muna to sila. Ilan? 3. Kaya mo yan, Nay? Okay. Yan si Kuya, wala talaga stab yan. Umabol yan kanina Siya nga yung pang 36 Kulang pa rin ata. Kung kukulangin pa rin ata. Unahin nyo na yung mga JC, mga matatanda. Pwede naman magantay yung mga bata-bata pa pag tinulang. Unahin mo na yung mga matatanda. Ayaw mo maging matanda. Salamat. Sige po. Panorin nyo na lang sa YouTube Subscribe na lang po. Kinulang. Walang pasi. Kinulang pa rin. Lagi hindi umaabot yung isilalo. Sige, meron pa doon. Pwede lang pa dito Gigi, itakal nyo na yun. Ilan doon? Ilan pa? Bigay mo na sa 2. Ganyan, 2. Kaya ka ba kami maasi si kuya Oo nga Nasaan ko nga? Ano yung nagulang ko?
Sino pa wala? Ilan yan? 2. Ito isa, bali 3, 7. Anim. Sige, 6. Ayun, natapos na. At ayun, may mga nangyaring dayaan. May mga nabigyan na bumalik. Ang mali namin, hindi namin napunitan yung mga mga ticket. Ha? Hindi kasi, kaya hindi namin kinukuha para sa susunod sana. Tag dito, kapag magbibigay ulit ako doon, hindi na ako mamimigay ng ticket. Kaso, nandaya. Kasi nagtaka na kami, bakit umabot na ng 58 na katao na. May grocery na kuha. Pero okay lang yun, wala akong problema. Salamat sa Team Behave na nag-sponsor nun na pang-ayuda nga. Thank you po talaga. At yun sa tulong ng mga kasamahan ko rito, sila Tito Oslek. Yan din at ito sila JC, sila Berto. Asa si Berto? Yun. Yan na napabili ng di oras ng ganda ng biscuit ko rito. Napabili ng di oras ng bigas. Isang kabat kalahati ang nadagdag. Kawawa at naawa ko doon sa iba sa huli na mga dumating kasi yung mga naunang dumating, mga nasa 5 kilo po yung nila, yung mga bigas nila. Yung mga nahuli daw ng minandaya nga, ayun, konti lang yung na ibigay sa kanila. Nasa 3 kilo lang siguro. Pero yan na natin sa susunod, lesson learned. Sa susunod na lang ulit. Maraming salamat sa suporta niya. Ingat kayo palagi and God bless. Sa lahat ng supporter ng Trio Cuela family. Si Nathan, hindi nakahabol. Di ko alam kung makakadiretso dito yun. Pero sabi niya, pupunta daw siya. Kaso hindi na siya nakahabol. Yan, thank you po. Bye-bye.